sample nga dyan, kanta. Gusto kong makarinig ng kanta. I can't stop loving you. Wow. Woo. Parang It's useless to say. pang Halloween, nakakatindig balahibo. Di tadenam awan nagbasulat. Lamig. Inaramid komet amin pagragsakan. Yung parang nagtatanim ko yun na step. Ano ba? Yung parang tari, parang nagtatanim ng palay, guys. Hello guys! What up? What up? Okay, nagbabalik si Boy Tapyas guys. Matagal tayong walang upload. So ngayon nga, kasama natin si Kasisid, yan, si Baldo, si Katatang, yan. Si Bro Robin nandun sa labas. Yan guys, habang nag-inuman kami, napag-usapan namin na parang gustong gumawa ng YouTube channel si Tatang, saka si Kuya Marlo. So, alias Kasisid, saka si alias Katatang. Kuya Lo, guys, syempre gagawa sila ng YouTube channel, di ba? Syempre, pag may YouTube channel, may intro. So, Kuya Kasisid, paano ba pag intro? Okay? In 3, 2, 1, pasok! Hi, mga kasisid. Ito yung kasisid nyo. Pasimple lang, pero totoo. Ito nga ang unang pasimple sa inyo, mga kasisid. Ito. Ano yan? Baliktad yata. Ano yan? 4 plus 4 equals 8. Ano yan? Tama naman yan 4 plus 4 About equals 8. mathematics. Mathematics, may na ako sa math. Diyos ko. 4 plus 4 Equals 8. Oh, ano yan? Anong meron dyan? 8 plus 8. 16. Equals 16. 16. 16 plus 16. Equals 32. Divided by 4. 32? Oh. 8. 8. Inyati ka good what 8? 4. Ano daw ang kalahati na? 0. Anak! Good one, Jet! 3! 8. Good Tres. one, Mireo. Oh. Takobang. 3! Guys, 3 daw yung kalahati ng 8. Naniniwala ba kayo? Oh. Sa akin, 4. Oh. Hindi. Hatiin mo. Kagud what 8. Kalahati ng 8 daw, 3. Paano? Kasi mo na 3. 3. Oh. Sa akin 0 eh. Zero daw kay Tatang. Siyempre, paano yung ate kay Tatang? Pagka ganit, kaya, kasi pag hinati ng ganyan, 0. Sa'yo naman, pagka hinati, pag ganyan. 3. 3. Ako buo, 0 eh. 3 yan. Oh, kuya Kasisid, ano naman yung mag-aabangan namin sa YouTube channel mo? Ano ba yung may mga talent ba kayo? Mga jokes, mga kanta. Kanta? Kanta? Oh, sample nga dyan, kanta. Gusto kong makarinig ng kanta. I can't stop loving you. Wow. Woo. Parang It's useless to say. pang Halloween, nakakatindig balahibo. So I just live my life from this old yesterday. Siyempre, nagsample ka si Katatang kaya. Kaya, Katatang, sample! Sampol. Pasok! Kanta? Oh, Jesus ako. Paspasan siya na lang. Ilocano, Tagalog, Oh, English. Ilocano. Sige. Di tadenam awan nagbasulat. Lamig. Inaramid komet amin pagragsakan. Himanyatiin subad mo, sinagtamla eng tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Wow, lamig. Karim kanya, inka tinalikudan. Kung marunong kayong kumanta, siya marunong din kayong sumayaw. Marunong kayong sumayaw? Ah? Oo ah! Kanta. Si Marlo! Hello. Sige kasi Sid, mauna. Sisid. Pag ano yung pinagawa sa'yo, gagawin mo ba?
Ano? Sasaya, kunwari, pinasayaw ka. Sige, sasayaw ako. Sige. Pag sumayaw ka daw, sasayaw din daw siya. Kantaan mo din ako, ganyan din ang ganda. Oo, ganyan din yung kanta. Sige. Oh, yung Kasi ay katatang, kantaan mo nga. Yung kanta mo. Sayaw. sayaw, Marlo, sayaw, Marlo. Dagan! Hindi, nahihiya. Kaya kasi Sid, baka si tatang yung gusto mong paunahin. Para tayo makabuo ng vlog ng ganyan. Kaya kasi, ay, sobrang hiya o nahiya. Nahiya siya. Mahiyain pala. Oo, mahihayin nga. Yung, pa lang niya. Yung, pag naging vlogger, di pwedeng mahiyain. Di pwede. Pogi pa lang. Mahiyain. Mahiyain talaga si, ay, dayang-dayang. Dayang ba? Okay. Patugtugin mo. Dayang-dayang. Basic. Kaya. Sabay na kayo. Itabi na natin tong mesa. Konti. Usod. Yan, usod. Oh, sabay na kayo. Si, akin na yung kanta, Si. Ay, wala pa! Akin na yung tugtog. Play mo na. Di lang. Oh. Okay na. Yan na. Yun. Nako, hindi marunong sumayo mga to. Tingin ko pa lang, oh. Kunwari, makati yung likod ng isa. Abo, oh. Yung isa hindi nag-alexo. Dapat paggustuhan kayo ng ano yan, viewers niya yan. Yan ang, ay, showdown ng dalawang magkaano guys, so. Yung dalawang di mas usawan guys. Grabe naman yung isa. Ay. Yung parang nagtatanim ko yun na step. Ano ba? Yung parang parang nagtatanim ng palay guys. Tapos, anong sunod? Ay, yung mag-aabono. Yung mag-aabono. Siyempre, tapos na yung tanim eh. Ay, tanim pa rin yan eh. Hindi, abuno! Tanim yan. Tapos mag-aabono ng palay. Paano? Next. Tapos nga! Spray! Dahil Sabay ka na! Sabi lang yan, tapos nga! Tapos, gapasahin! Hindi ba yan? Pala ka pa lang! Ay, nagpala! Gimas! Itigapas ka nga nun! Ay, hati ito ka gapas mo ngay! Sakti, gapas man! Gapas! Kung pa itigiba, bat! Man, nagabay dyan! Gapas! Gapas! Hindi, Gapas sarati gapas eh! Tapos yun! Giba, bat! Iwal ba tayo eh? Kaya na, bibuyog! Wala kaya, bibuyog! Okay guys, mukhang mayayain pa yung natin sila. Yung mga nagkulab. Mukhang mayayain pa sila guys. Ewan ko kung kulang pa yung epekto ng Si Bagdong ang sasayaw. So, okay. Gagawa natin sila ng YouTube channel guys. Sana supportahan natin sila. Susunod na lang tayo Si Katatang, kita. si Kasisid. Practice lang yun, practice muna. Practice lang. Practice pa lang yan. Walang practice kasi. Walang practice. So, nabiglaan lang to eh. Kaya nabigla rin siya. Pero gagawa tayo ng YouTube channel nyo para may libangan kayong dalawa. Pati rin ako, nabigla rin ako eh. Nabigla ka. Paano ka nabigla ba? Papirit ng papirit. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat. Ingat.